everything changes. Room tour ko kayo dito sa aking room. Syempre dito sa Marco Polo, Davao City. Ayan. So dito ay CR. Meron silang mirror. And then CR may bathtub, toiletries, separate yung toilet bowl, and may phone. Ayan ang iba't ibang toiletries. Bathtub. Tignan naman natin to. Cabinet area. May safe. At maraming drawers. Cabinet. Refrigerator and stubs. Wala namang bus. Then the bar. So ito yung refrigerator. May bayad yan, so sasara ko. Lagayan ng ice, hot water, complimentary drink. And double room yung binigay sa akin, ako lang naman mag-isa dito. So may nawawalang lampshade, dapat may lampshade dyan. Ito ang TV, lagayan ng maleta. So this is the room. 5-star hotel ito pero luma na. Pero 5-star pa rin naman ang ambiance. Although luma na yung hotel. Kasi galing ako dito 10 years ago. Ganito na yung itsura niya. And hindi pa rin nagbago. Same pa rin. Meron lang feeling na parang luma pero maganda. Medyo madilim kasi nga wala yung lampshade dito. And makulim din sa labas. So ngayon, titingnan naman natin yung view sa labas. Ayan, so kita dito yung entrance ng Marco Polo. Napakahigpit ng security dito dahil ayun yung night market. Ayan yung night market kung saan may binomba. So safe pa bang mag-travel sa Davao? Yeah, I guess safe naman dito sa hotel kasi wala pang incident ng bombing na 2 beses na dun sa lugar na yun nangyari. So hindi na yan babombahin ng mga maute. Kaya, I believe safe na yung area na yan. Ayan. Tapos, iyon yung Aldevinco Shopping Mall kung saan maraming pasalubong items. Anyway, nakabili na pala ako ng mga pasalubong ito mula sa Lola Apple. Flashback. Magkano per box? 650 golden na siya. Plus siya golden. Ilan ang laman ng isang box? 8 or 9 pieces. 8 or 9. Pag mga malalaki, 8 or 7 or 8 pieces. Di ba masisira kasi Monday pa kami uwi? Ay, okay lang. Kasi yung tumilo natin, almost 1 month. Mga 2 to 3 weeks bago masira. Kahit na kulubot na yung balat niya. Nilagay sa freezer hanggang tumigas. Sa malaking kawali, naglagay ng condensed milk, powdered milk, at ang iniwang frozen durian meat. End of flashback. Actually, ito ay apo ni Lola Abon. Pero mas maganda kung dun kayo sa original na Lola Abon bumili. Dito pa, dito po,
Anyway, wala naman na masyado kasing tinda doon na uubos na, kaya doon na lang ako bumili ng mga pasalubong items sa apo ni Lola Abon. So ito na yung napamili ko. Hirap ng buksan. So yan, bukas na. Siyempre ang famous durian bar nila. Sana masarap to. Apo ni Lola kasi dapat dun talaga sa apo. Anyway, ito na yung nabili ko. Naman masarap. Tapos iba-ibang cream bar yung binili ko. Ang dami ko bang binili. Kala ko kamag-anak niya, wala naman sinabing abon. So wala sila copyright infringement. Naku po, ginamit yung pangalan. Mali ang bili. Nagpunta ako dun sa Lola Abon na original ay wala nang tinda kasi nga sold out na, mabili, mabenta. Kasi yun yung masarap talaga. Anyway, I will give that another chance. Masarap din naman siguro yan. Thank you so much sa panonood sa aking mga vlogs. If you want to see more, just click the subscribe button and follow me on my social media accounts. Peace!